Partner! Ito na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Maiwagang Burnay! Masipag mag-aral at matulungin sa magulang ang high school student na si Jay. Kapag walang klase, ay sinasamahan niya sa pagbiyahe ang kanyang ama na isang jeepney driver. Si Jay ang tagatawag ng mga pasahero at taga-kolekta ng pamasahe. Isang araw habang bumabiyahe ang mag-ama, ay sumulpot ang isang aberya nang ma-flat ang isang gulong nila sa may likuran. Jay, anak! Dating gawi, isoli mo na yung pamasahe ng mga sakay natin. Kailangan muna natin ipavulcanize yung gulong ng sasakyan. Ganun talaga, hindi naman natin maiiwasan ng sumablay sa biyahe. Bawi na lang tayo bukas sa agahan kong pamamasada. Sabi ng ama ni Jay na pawis sa pagmamaneho. Tay, pangako, pagbubutihin ko ang pag-aaral ko at balang araw ay hindi mo na kailangang mamasada. Pagka-graduate ko ng high school, mag-a-apply ako agad sa UP at pag nakatapos na ako at nakapagtrabaho, pahihintuin ko na kayo sa pagmamaneho. Nagsumikap si Jay na makagraduate ng high school. Taong 2006, kumuha siya ng entrance exam sa pinapangarap niyang eskwelahan, ang UP Diliman. Sa kasamaang palad ay sumablay si Jay sa examination at hindi pinalad na makapasa. Kasabay nito, ay sarado na rin ang enrollment sa iba pang mga state universities. At dahil sa limitadong kinikita ng magulang, ay tila malabo nang makatuntong pa ng kolehiyo si Jay. Subalit sa gitna ng kanyang kabiguan, isang dating guro ang nagmagandang loob na tumulong sa binata. Jay, matalino kang bata, kaya sayang naman kung hihinto ka sa pag-aaral. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang maghanap ng scholarship sa ibang universidad. Ako nang bahala sa pamasahe at pambayad sa mga entrance exam. Basta ipangako mo na hindi ka susuko, sabi ng guro. Sa tulong ng guro ay tagumpay na nakakuha ng scholarship si Jay sa FEU at nag-enroll sa kursong nursing. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral, subalit makalipas ang 2 taon ay napilitan din siyang huminto dahil sa kakapusan sa pera. Dito na nagdesisyon si Jay na isang tabi muna ang kanyang pangarap. Taong 2008, pumasok sa trabaho si Jay bilang isang call center agent. Sinimulan niya ang pag-iipon habang tumutulong sa mga gastusin sa bahay. Maganda na ang kinikita ni Jay sa call center, subalit alam niya na may kulang sa kanya. Sa kasagsagan ng pagtatrabaho ay muling nabuhay ang pagnanais ng binata na bumalik sa kolehiyo. Taong 2012, nagdesisyon si Jay na muling kumuha ng entrance exam sa UP. At sa pagkakataong ito ay pinalad na siyang makapasok sa pinapangarap na universidad. Pinagsabay ni Jay ang pagtatrabaho at pag-aaral. Tiniis niya ang pagod at madalas na pagpupuyat makuha lamang ang kanyang pinakaaasam-asam. At dahil sa pagsusumikap, sa wakas ay nagbunga rin ang kanyang mga paghihirap. Sa darating na June 2016, magmamarsya si Jay sa entablado. Bitbit ang titulong Bachelor of Arts in Speech Communication sa UP Diliman. Taas noo siyang aakyat ng entablado, suot ang kinaiinggitang university sash na kung tawagin ay sablay, ang simbolo ng kanyang tagumpay. Sumablay man si Jay sa umpisa ng kanyang lakbayin, ay hindi naman siya huminto sa pag-usad patungo sa kanyang pangarap. At kahit bumilang pa ng 10 taon bago siya nakatapos ng kolehiyo, ang mahalaga ay hindi siya sumuko. Sa isang Facebook post ay inilarawan ni Jay ang mga paghihirap na kanyang pinagdaanan. Pinasalamatan din niya ang mga taong tumulong sa pag-abot ng kanyang pangarap. Ang very inspiring Facebook post ni Jay ay mabilis na naging viral sa internet
na labis na hinangaan ng mga netizen. Sa huli ay napatunayan ni Jay sa marami na tunay ngang walang mahirap sa taong may pangarap. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni J.T. Solitana, isang call center agent, anak ng jeepney driver at tagumpay na nakatapos ng kolehiyo sa Universidad ng Pilipinas. Ay, nakaka-inspire Nakakatuwa! naman. Nabalita ko na to last week, natandaan mo, partner. Ito yung sabi ko, finally after 10 years graduate. Ang comment mo pa nga nun, gusto niya kasi makakuha ng loyalty award. Kasi 10 years Oo, na siya 10 years nasa na siya, college. di ba? O kaya in love siya sa teacher, ganyan, di ba? Pero ito, literally, it took him 10 years bago makatapos kasi nag-aral muna, tumigil nag-stop, ulit. na ginuggle ang work at saka pag-aaral hanggang sa eventually nakapag-ipon, nag-aral, hanggang ito, gagraduate na. Correct. Napakaganda nung linya na sinabi dyan sa kwentong yan. At totoo mga kaibigan na dapat nating isipin at i-apply araw-araw. Wala pong taong mahirap sa taong marunong mangarap. Correct, totoo yun. Totoo yun. Kasi again, kagaya ng kwento kanina nung ating nag-PM sa atin sa Facebook page na yung pangarap mong yan, kung ano iniisip mo na maging gusto mo balang araw, yan ang magbibigay ng direksyon sa'yo sa buhay. Correct. Hindi man siguro dun sa direksyon na iniisip mo, pero kasi that's how amazing God works eh. Correct. Because He will redirect you towards yung path kung saan ka talaga mas bobongga. Kung saan ka nararapat. Diba? Kasi tingnan mo, kung graduate ka after 4 years, hindi ganito, hindi ka sana nag-trending. O ngayon, sikat na sikat ka. Diba? Hindi naman lahat ng graduate sumisikat. Totoo o yan. ikaw, diba? Sumikat ka. Hindi, pero Tsaka very kwento mong inspiring yan, eh. tama, isa yun. Yung kwento mong yan, nagbigay ng maraming inspirasyon sa tao. Yes, diba? Yun pala nga, enough reason na yun to believe that there is a reason for everything eh. Kaya pala, no? Correct. Hindi ako nakatapos agad-agad, kaya pala ang dami kong pinagdaanan, kaya pala anak ako ng jeepney driver, kaya pala hindi ako kagad nakapasok sa UP, pero nakapasok din eventually kasi kailangan pala 10 years kasi mga dagdag ito pampa-inspire eventually, Kumbaga, diba? kumuha ka ng mga ng mga weapon mo eh. Tama. Sa loob ng 10 taong yun, kumuha ka ng napakaraming experience at yung mga experience na yan ang naging sandata mo para marating mo ang graduation day. Di ba? Tama. Para marating mo ang pangarap mo na makapagtapos ng pag-aaral. Yes! Mangarap ka lang kaibigan, ako siguradong merong patutunguhan ang buhay Correct. mo. Diba? Dream big. Tandaan, if your dream does not scare you, it is not big enough. Correct. Ang galing. Ang bongga mo, Jay. Ikaw na. You already. Kapag ka... Tudol ka namin. Oo. Nadalaw ka dito sa Love Radio. Ano ba bibigyan natin? Hindi, magpapansit ka. Magpapansit ka. Syempre, ikaw yung gagraduate. Alam naman kami. Bibigyan ka namin ng calendar. Naku, available na po yung mga Love Radio calendars namin. Kaya kung napadpad kayo dito sa area namin, pwede po kayo makahingi ng aming Love Radio calendars. Offer good until supplies last. Siguradong magbibigay po ng swerte ang kalendaryong ito sa bahay Yan, ninyo. panakot no? Panakot ng mga masasamang elemento. Thank you, Jay. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like at share ng share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ito ang Tambalan ni Isang Balasubas. At ang Isang Balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!